1, 2, 3, go. Okay, alis na. What's up mga kabakla? This is Alvin Fabi and welcome back to my channel. For today's video, may bisita po tayo. Walang iba kundi si... For today's video, may bisita po tayo. Walang iba kundi si... Kristen J. Kaway-kaway. Cha-chal makeup po kami para sa kanyang graduation day. So guys, keep watching. Ang una po nating ilalagay ay moisturizer. Maglalagay na po tayo ng liquid foundation. Ang gagamitin po nating liquid foundation ay Maybelline Fit Me. Yung una po natin gagamitin ay yung 330 at saka yung magiging pang highlight po niya ay yung 220. Po natin gagamitin na foundation ay yung 220. Susunod po ay magko-contour po tayo. Ito po ang ating gagamitin. Ang susunod po ay magpa-powder po tayo. So ngayon po, magkikilay na po tayo. Ang gagamitin po natin ay yung Maybelline na pencil. Tayong magkilay, lalagyan po natin ng eyebrow gel para long lasting po yung kilay niya. Next po ay mag-eyeshadow na po tayo. Gagamitin po nating eyeshadow ay yung Beauty Glaze Popping. Ito po siya. Po siya. Bago po tayo mag-eyeshadow, maglalagay po muna tayo ng loose powder using Nichido. Ngayon po, magbe-bake po tayo hanggang matapos tayo mag-eyeshadow.
po ay mag-liquid eyeliner na po tayo. A few moments later. Next po ay magmamaskara na po tayo. Gagamitin po nating mascara ay yung Belena Instant Curl. Ay maglalagay na po tayo ng false eyelashes. Dahil tapos na tayo sa parte ng mata, tatanggalin na po natin yung mga compact powder. Look out, bitch. Ang next po ay mag-blush na po tayo. Po ay mag-nose line na po tayo gamit ang Shallow Perfect Powder number 3. Ngayon po, magli-lipstick na po tayo. Ang gagamitin po natin lipstick ay Huda Beauty. Ang lasa po natin na ilalagay ay highlighter. That's all for today's video mga kabakla. Sana po nag-enjoy kayo sa video namin. And don't forget to like, share, and subscribe my channel. See you in my next vlog guys. Bye!